Base sa impormasyon nga niabot sa atong opisina, adunay iserve nga dili makatarunganon nga preventive suspension order. Ito ang wow trending. Gobernador ng Davao del Norte sususpindihin ng 60 days. Ito daw ay matapos na payagan o bigyan ng permit na magsagawa ng prayer rally ang mga maisog sa Davao del Norte kanina. Isiserve na sana ng mga polis ang suspension letter para kay Davao del Norte Governor Edwin Hubahib pero hindi sila nagtagumpay ang mga polis at DILG na pumunta sa Kapitolyo dahil hinarang sila ng mga taga-suporta ni Kuya Gov. Ayon pa sa mga tao na pumalag sa ginawang pag-serve ng DILG at mga polis ng suspension letter, idaan nyo po sa due process, hindi yung bigla na lang sususpindihin ng 60 days at ang masakla pa ay agad na pinaupo ng DILG ang Vice Governor ng Davao del Norte na si Di Carlo Uyuoy. Hindi ito ikinatuwa ng mga taga-suporta ni Kuya Gob Edwin Humahib dahil ayon pa sa kanila, due process sana ito na nga ba ang sinasabi nilang silent martial law? Dito natin makikita kung gaano kakapal ang mga mukha ng mga taong gahaman sa posisyon. Malapit na ang 2025. Bakit hindi na lang sila maghintay? Ito na ba ang hustisya sa Pilipinas? Ang nangyayari ngayon kay Kuya Gob Edwin Hobahim na tumulong sa mga mahihirap at nagserbisyo ng maayos para sa ikauunlad ng Davao del Norte, siya pa ang sususpindihin? Malinaw na ang pakay nila para suspindihin si Governor Edwin Ubahe dahil natakot ang kalaban ni Kuya Gov na baka next year ay hindi na sila mahalal bilang governor ng Davao? Sumagot naman ang mga taga-soporta ni Vice Governor Di Carlo Oyooy na imposible na hindi alam ng mga taga-soporta ni Kuya Gov na 2022 pa lang meron ng reklamo laban kay Kuya Gov 2024 na ngayon. Two years na ang kaso. Siyempre meron talaga yang hearing, pinalaki lang nila ang isyo para makakuha ng simpatya sa mga tao at para mag people's power kuno para matakpan ang isyo at magkagulo samantala. Maharlika, hinamon ang pideya at si First Lady Lisa Marcos Presidente Bongbong Marcos na kasuhan siya dahil sa pagtawag niya kay First Lady Lisa Marcos na kidnapper takot anya. Si First Lady Liza Marcos nakasuhan siya dahil hawak ni Maharlika ang video ni First Lady Liza Marcos na magpapatunay na siya ay sangkot sa isang kidnapping sa Turkey at sa mga expose ni Atty. Glenn Chong na kinausap di o mano ni First Lady Liza Marcos ang smart mati para sa pagtakbong pagkapangulo ni BBM para sure ang panalo pero hindi nila kinasuhan si Atty. Glenn Chong o pinaimbestigahan sa Kongres o sa Senado kahit pa nasa Pilipinas ito dahil alam nila na mapapahiya lang sila sa hiring. Panoorin natin ang video ni Madam Maharlika. Okay. O dinay niyo lahat. Sabi ko nga, ano ang kredibilidad meron si Bergilio Lazo? Wala nang kredibilidad dyan dahil mismo ang mga tao sa PIDEA, mga agent, mga attorney, mga abogado nga ay pinag aharas ah, niya. Ikaw buha ka ng inakang laso ka, ah. yung, yung itlog mo kasi laki ng tiki. Yan you know, yung butiki. Nga ba? Hindi kang, wala kang kredibilidad. Dapat na dinibdiban mo yung isang abogado at huling-huli ka sa kamera. Okay? Na inaabuso mo ang power mo, hindi ka mananalo sa korte. Aka na magic wand ko dyan. Okay? Gagamitin natin magic wand natin ngayon para aratayin ng mga hitad. Ngayon, mga kababayan, Give me my magic wand para kay Lasso. Ikaw ha, ikaw. Hindi ka man nanalo sa korte dahil yung isang, isang, isang uh, kailangan na i-ano mo, i-build mo sa court, iyong personalidad mo. Iharap ko lang sa korte ng Amerika yung pangbugbog mo kaya ano, kaya attorney Delgado ba? Oy, Delgado. Yung pangharas mo sa simpleng ko na ikaw may kasalanan ng julul ka, ha? Talo ka na. O sige. Gusto niyo magkaso-kaso? Eh nagkaso-kaso na nga kayo, hindi ko naman kayo uurungan. Para dito, pag-usapan tayo ng internasyonal. <laughs> pag-usapan tayo na may presidente tayong bangag, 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 bangag. Ngayon, mga kababayan, natural, ididinaya ni Lasso. Kasi si Lasso is under, well, kahit na ang ahensya niya, kahit hindi pa man yan under ng uh, Office of the President, mga kababayan, ang nag-upo sa kanya ay si Lisa Tanas na kasabwat niya sa lahat ng mga illegal activities nila, mga ng mga buhakan ng Genemes. Kaya ko na kayo, men and women in uniform, mag-speak up na rin kayo bago ko mga itlog niyo. joke lang 'yun na. Mm. Yung mga palangga ko mga men and women in uniform, joke lang. But here, mga kababayan, masyado na kasing kumabog sa buong Pilipinas, buong mundo nasikuting ay Bangag, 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 ngiwi, ngiwi, ngiwi. Okay, ngayon, sinisindak nila ako. Naninindak kayo, eh, gano'n naman kayo, tangay na nyo, sindak, sindak, magsindak na lang tayo. <laughs> Ayawa, mga geatay, alpototot. Okay, sige, go. Sinasabi ng mga vovo, V-O-V-O, -V -O, na mga kiss ass na patay goods, okay, na kanyang mga, yun, know, yung kanyang ano dyan, yung kanyang in-appoint for Uh, political accommodation. Okay? Na hindi makalamon kung walang trabaho sa gobyerno kasi disbar, disbar, disbar. Dahil kasungahan at kabobohan. Okay? Kasuhan si Maharlika. Pag-aralan. Ipakipag, makipag -u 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 uh, gawin ng gobyerno ang tama. Solicitor General. Lahat ng departamento na lahat ng ahensya ay gamitin laban kay Maharlika. Kasi si Maharlika ay nagpakalat daw, sabi nila sa kanilang ng peke na si Marcos Jr. ay polboronic. Eh kung di ba naman kayo hunghang, andyan si Pangulong Duterte ang nag unang nagsabi at pinangalanan siya nung maisog na si Kuting ay isang bangag-bangag-bangag. Bakit ako ang gusto niyong kasuhan? Kung ang pinag-uusapan natin dito, dahil na, galit na galit kayo, nalaman ng buong kang sambayan ng Pilipino na si Marcos ay bangag. Andiyan si Pangulong Duterte harap-harapan sa maisog even before the election. Okay, ondo di pinangalanan niya nung election na yon. Nung time sa maisog na sinasabi niya na si Marcos Jr. ay bangag ngayon, bangag noon. Bakit si Maharlika lang ang target niyo? Hindi niyo kaya si Pangulong Duterte? Oh well, gusto niyo nga pa yan sa ICC eh ano ito mga kababayan? Ano bang uh, anong ibig sabihin nito? Ayaw napakasimple. Napakasimpleng solusyon na kapag nagpapulburon test si Marcos Jr. sa harap niyo live na walang alteration. Okay? O hindi i alter. Okay, parang pantalon lang, 'di ba? <laughs> 'Di ba? Na hindi walang walang illegal intervention ang kanyang hair follicle o blood stream whatever kung ano man ang uh, well hair follicle is the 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 best na humarap siya sa taong bayan para once and for all mapatunayan na siya nga ay zero uh, pulburon pero bakit ayaw gawin ni Marcos Jr. wake up wake up wake up little susie <laughs> wake up little susie wake up okay wake up mga kababayan ang presidente ninyo ay para dapat sa Pilipino, hindi para mangharas ng kritiko. Dahil ang presidente ninyong bangag na upu'yan yan dahil sa taong bayan at sa ayon sa kay Attorney Glenn Chong, isa pang malaking uh, akusasyon sa kanya na nakipagsabuatan si Liza Marcos sa Smartmatic para ipanano si Marcos at dagdagan ang kanyang boto. Nandyan si Glenn Chong sa Pilipinas. Nag-file ng signed affidavit sa Comelec. Pero ni isang kongreso, Senado, walang gustong karayin si Glenn Chong at panagutin sa kanyang akusasyon na si Marcos Jr. at si Lisa Tanas ay nakipagsabuatan sa Smart Magic. Wala ni isa sa inyong mga buwaka ng Genemis ninyo. Andyan si Glenn Chong sa Pilipinas. Wala kayong kahirap-hirap. Yan ang inaantay namin, Kongreso, Senado. Nakarayin ninyo si Glenn Chong sa Senado at Kongreso para magkaalaman at matindi ang kanyang akusasyon. Signed affidavit na si Marcos Jr. at si Lisa Ahas at ang kanyang mga kasabwat ay minanipula ang eleksyon. And that is high crime. Pero bakit Ayaw ipatawag si Glen Takot kayong karay-karayin hmm, at malaman ng taong bayan na ang buwaka ng inang presidenteng ito at ang kanyang asawa ay dinorobo ang Pilipino. Bakit si Maharlika gustong abutin dito at gustong harasin? Bakit sa tingin nyo, baka ako lang ang kaya ninyo? Hindi nyo kakayanin ang katotohanan. Wala man akong pera na nakaw sa bayan, but the people, lahat ng Pilipinong gising ay nasa likod ko, I believe. Sa ngalan ng katotohanan. Ngayon, pedeya. Sige, I challenge you. Total yun ang gusto nyong gawin, di ba? Na si Maharlika, gipitin, kasuhan, at ah, di ba simula na kayo ngayon, total ang pinagyayabang ni Lisa, kaibigan niya ang Amerika, yung buha ng inang babae niyang kidnapper. Ayan pa. Ah. O ayan, ito pa. Lisa, Lisa, Lisa. Inaakusahan kita na ikaw ay kidnapper, extractor. Ayan. Gusto niyo akong tuluyan, gusto niyo ako ikulong. Iyan, ikaso ninyo na sinabi ni Maharlika base sa kanyang impormante na si Lisa Araneta Marcos ay mastermind ng kidnapping sa Turkey. At doon ipapalabas natin sa buong mundo kung gaano ka demonyo kahayop si Lisa na nakipagsabwatan sa asawa ni Teddy Boy Loxin Jr. at kay Teddy Boy mismo para baliktarin o baliin ang batas para madukot ang dalawang minor de edad na bata. Yan ang isa pa sa ikaso nyo sa akin at ang magkaharapan tayo sa lahat ng klaseng uri ng korte kahit sa Mars pa tayo magpunta. Yan, Lisa, Pidea, yan, kumbinsihin niyo si Lisa, nakasuhan ako na inakusahan ko siyang kidnapper. Dahil isasampal ko lahat ang ebidensyang video na ikaw, Lisa, ay satanas at nati natiis mo sa pakipagsabuatan at pagbali ng batas ng konstitusyon, lahat Binali niyo mga jutang ginina na kayo. This, pulboron, galit kayo dahil inilabas natin yung mga dokumento. Ha? Madali lang yan. Sabi ko nga, pulburon test lang yan. Ay lang pala nga. Hmm. Pulburon test lang. Ayaw mo magpapulburon? Ha, Marcos Jr.? At ang sinasabi nyo, dapat si Maharlika hindi na kaya alam dito dahil sa usaping Pilipi uh, Pilipinas, dahil nasa Amerika. Eh, ikaw tang ina ka, ilang beses ka nagpa-interview sa akin, Marcos Jr.? ni piso ba si kita? Yung anak mong ano, tiborsya na si Sandro Marcos, nagpa-interview kayo sa akin. Siningil ko ba kayo? At sinabi niyo ba sa akin na, Marley ka, huwag niyo na ako interviewan kasi Amerikana ka. Hindi ka pwede makialam. No, pinakinabangan niyo, mga kababayan. Pinakinabangan niyo. Ang bunga ko, ako. Okay lang. Ngayon, dahil kinikriticize ko kayo, ipakulong si Maharlika. Eh, di ipakulong niyo. Baka kayo makulong. Kung di ba na may mga gago. Oh. Ikaw, vovo Nada bar. Ha? Kiss Aska. Patay goods, ikaw ang patay goods. <laughs> Julul. Napakasimple lang gawin. magpa test. O sana si Terry eh magsalita na. Sabi ko nga, I hate na ilagay yung pangalan ni Terry doon. Ay, hindi ko nilagay. I mean, you know, yung uh, ibuksan natin, i-expose. Pero kailangan niya, for the heck, total, sinira naman. Terry, sinira naman ang iyong buhay ng dati mong partner. Nabutlog din ang mata na kapatid ni Lisa, na si Araneta. Sinira ang buhay mo, nilango ka sa pulburon. Mm. At ayon sa aking impormasyon, nahutot pa ang kwarta mo. ba diba? Sayang naman. So mga palangga, hayop talaga to. Ngayon, akala nyo sinisindak-sindak-sindak nyo ang uh, alindog ko dito? Sisindakin nyo ang Pilipino? Pero datis, ulitin ko, nung nakinabang kayo sa aking platform, bola-bolahin, bu -bula pero ngayon na nag-criticize ako dahil bangag ka, gusto nyong gipitin, gusto nyong kasuhan. Sige Marcos Jr., hinahamon kita. Kasuhan mo ako, ikaw Lisa, kasuhan mo ako. Ikaw Lasso, kasuhan mo din akong gago ka. Para i-present natin. Yung video mo kung paano ka mang ape. Eh. Putang ngayon na, doon palang wala ka ng credible na na ka eh. Sinungaling kang julul ka. Mayabang kayo dahil may baril kayo? May eh, bang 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 kayo? Yun lang ba? Pitikin kita, talbog ka na eh. <laughs> Sang ganun lang ka, mo ba may power to? Buisit kayo? Lahat na lang, pag nag sa inyo, gusto nyong pakulong? Gusto nyong kasuhan? Kaya ganyan third world country, fourth world pa lahat, lugmok ang Pilipinas. Dahil ang mga taong nagsasalita ay gusto kong hindi nyo kakasuhan, e eh, gugurgurin yung mga julol. Busak ang kape. Gago ka eh. Ngayon, mga palangga. Okay ang eksena ngayon? Okay? Ang eksena ngayon, mga ah, kababayan, lalong pinupondohan ni Lisa ang trolls. Trolls nila. Para what? Para patahimikin si Maharlika. Para isuspend ang mga Facebook account. Nakita nyo naman ang ebidensya dyan. Ganyan. Kaya paulit-ulit ko sasabihin sa men and women in uniform, kung wala kayong bayag o wala kayong itlog mag na kayong lahat. Kung ayaw nyo magsalita. Mag-resign. Binibigyan ko kayo ng ano, uh, taning. Kailan kaya? Anong araw ngayon? April? Kailan magsasona si Kuting? Lahat, men and women in uniform na may pagmamahal pa, binibigyan ko kayo ng taning. Bago magsona si Kuting. Huwag nyo nang paabutin si Kuting. Kailangan nyong magsalita. At by the way, bago ko makalimutan, Kongreso, Senado. Dapat nga, nakikita nyo na, naririnig nyo na, na ang tao ay gustong magpapulburon test si Kuting, gusto ng tao na, mag, na mapatunayan, at makaray-karay nyo si Lisa at si Marcos Jr. dyan, si Lisa sa kaso niyang pagkidnap. Si Kuting ay sa pagiging bangag niya. At marami pang kaso si Lisa, lahat yan, lahat ng kababuyan sa kanya yan. Ito ha, I tried my best sa so wag kayong murahin lahat. Dahil naniniwala ako na hindi naman lahat demonyo. Siguro may mga 0.0000001% 00 na natitira. Okay? Kaya kinakausap ko kayo, kung may puso pa kayo, kung hindi vested interest, karayin nyo si Marcos Jr. at si Lisa. Kung gusto nyo ng ebidensya, una na yung audio ni Lisa. Kung matino kayo, ulit-ulitin ko, kung matino kayo, mga jutang dininis kayo. Hindi nyo na kailangan pang magantay ng sulat sa akin, sulat sa mga kababayan. Kayo mismo, may budget kayo, pagawa nyo sa staff ninyo na eto mag-research kayo. Kailangan natin maging transparent, maging accountable sa bayan. Etong si Marley na to napakaingay nito. Oh, sinabi niya na si Lisa Marcos ay isang kidnapper. May basis ba to? Hindi yung pagtatakpan ninyo dahil siya ay first lady o nakikinabang kayo mga yawa kayo? Extractor. Hindi pwede magsinungaling si Lisa. Kaya paulit-ulit kong sabihin, high crime ang ginawa niyang pagkidnap sa dalawang bata. Tignan mo tahimik yung mga PCO. Bakit ayaw niya sagutin? Pideya, sagu ano na ito, itong, itong ano na to, itong papel-papel na ito na sinasabi niyo, hindi totoo? Eto, panibago. Well, hindi to bago. Inaakusahan ko. Hindi ito di umano. Inaakusahan kita, Lisa Marcos, sa ngalan ng ebidensyang hawak ko na ikaw ay mastermind sa pagkidnap, kidnap, kidnap sa dalawang minor de edad. Dapat nga apat ay lima ang kikidnapin mo eh. Dalawa lang nakuha mo. Nanay at apat na anak yun ang kikidnapin mong put. Buka ka ng inaka. Yan. Ikaw, bobo senador, mga senador, mga kongreso. Ayan, narinig yung bunga nga ako, di ba? Kidnapper si Lisa. Kidnapper, kidnapper. Pulburonic si Marcos Jr. Hindi yan di umano ang kidnapping. May pagbiga biga ka pa, ha, Lisa? Hi, Louie! Diba? Hi, Louie! Pag biga, -biga ka sa ano mo, anong sabi mo doon? Anong kalit mo, ha? Sa lang, ha? Oh, kala mo hindi ko hawak ang ebidensyang yawa ka. Okay. Hindi ko na pwede pakita sa inyo. Reserve natin yon. Sabi mong giatay ka. Okay.